Nabiti na ka? Sila, okay, record na. Nabiti na ka? Sure ba? Suot ako ha. Okay. Okay, baka. Sige, pwede mo tinbog na kayo mag-pray. Hulog naman nila ang api. O God, Almighty, hold us thy loving children, offering day to day our necessities. Help us, dear Lord, be really gentle to our teachers, kind to our companions, diligent to our studies, that we may merit the blessings of ourselves, our school, our beloved country, the Philippines. Amen. Thank you. So, good morning everyone. So today I will be discussing about rubric as an assessment tool. So first, let us define what is rubrics. So, a rubric is a type of scoring guide that assesses and articulates specific components and expectations for an assignment. So rubric as an assessment tool is So rubric nowadays have been widely used as an assessment tool in various disciplines, most especially in the field of education. So different authorities define rubrics as it is a set of rules specifying the criteria used to find out what the students know and are able to do so. According to Shell 2009, then scoring tool that lays out specific expectations for assignment. It is also a scoring guide that uses criteria to differentiate between levels of student proficiency according to Macmillan 2007. Then, it is also a descriptive scoring schemes that are developed by teachers or evaluators to guide the analysis of products or process of students' effort. The scoring procedures for judging students' responses to performance tests according to Popham 2011. So a rubric that used to score students' responses to performance assessment has at a minimum of 3 important features. So these are evaluative criteria, descriptions of qualitative differences for evaluative criteria, and indication of whether a holistic or analytic scoring approach is to be used. So evaluative criteria, these are the factors to be used in determining the quality of students' performance. Ang example sa evaluative criteria is ganito. The next, descriptions of qualitative differences for evaluating criteria.
For each evaluative criterion, a description must be supplied so qualitative distinctions in students' responses can be made using the criterion. An indication of whether a holistic or analytic scoring approach is to be used. So, mo siya ang kung saan gamiton analytic or holistic. The rubric must indicate whether the evaluative criteria are to be applied collectively in the form of holistic scoring or a criterion by criterion in basis in the form of analytic scoring. So, let's talk about the types of rubrics. First, analytic rubric, it requires the teachers to list and identify the major knowledge and skills. So, ang analytic rubric ay uri ng rubric na sumusuri sa iba't ibang dimensyon ng performance na pinapakita ng mag-aaral. Gamit ang analytic rubric ay mas detalyadong natataya ang performance ng mag-aaral base sa espesipikong criteria at skill. So, muna siya example sa analytic rubric. So, ang unang column is category na nagpapakita sa kung ano-anong aspeto ang mamarkahan ng mga joke. Ang kanan dito, na siya. Nagpapakita sa kung ano-anong aspeto mamarkahan ang mga mag-aaral. Ito ay nagsasaad kung anong mga faktor ang ating hahanapin sa mag-aaral sa kanilang project. Ang skill scoring na ito, 4, 3, 2, 1, una siya nagpapakita ng iba't ibang antas o level ng mastery ng mga mag-aaral sa bawat criteria o component. Then, sa pamamagitan ng skill scoring, ma-assess natin ang mga mag-aaral. Then, ang kanin, sabi ka mga kaubos is performance descriptor. Naglalarawan o nagbibigay kahulugan sa kalidad na performance na ipinapakita o ipinamalas ng mag-aaral sa bawat criteria o skill. Next is sa paggrado ng oral sample, kaya kami itong oral presentation, ang pag-grade is una, marami ito, makita ko sa criteria na hanapin sa mag-aaral, sunod kung saan, tapos sunod kung saan performance descriptor kung matama ang performance ng mag-aaral. Next is holistic rubrics. It requires the teacher to make a judgment about overall quality of each student response. Each category of the scale contains several criteria which shall be given a single score that gives an overall rating. Ang holistic rubric ay ang pangkabuuan. Tinataya ang performance o output sa pangkabuuang aspeto. Ito ay may combined performance descriptors sa isang range ng score. Sa makatwid, ang marka ng mag-aaral sa kanyang performance ay nakabatay sa kung saang combined performance descriptor na lalapit ang kanyang ipinamalas na performance. Una siya example, for example, excellent, kanang ito. Kung ang students is, yung gina. So, kung ano siya example sa holistic, then so
So, ang differences sa analytic and holistic kay ang analytic kay gamit ang mas ginanabubusisi nating mamarkahan ang mga students sa bawat criteria at mas na-identify ang strength at weaknesses ng output ng mag-aaral depende sa criteria na ibinigay. Then ang holistic, more siya ka nabitaw. As a whole, nabitaw ang pag-critique na to sa output Yes, as a sa whole. students. Hindi siya detail. As a whole, murag sounds. Wala yung as a whole. So next is rubric development. So Stevens and Levy's introduction to rubrics, 2005 enumerated the steps in developing rubric. So rubrics are composed of tasks, task description, scale, dimensions, and descriptions of dimensions. So task descriptions, it involves the performance of the students. Tasks can be taken from assignments, presentations, and other classroom activities. Kung ano siya example sa table sa task description. Wala ko pa sa excuse me. Ako na dimension 1. Alam ang description sa ubos na mas so ubos sa ng mga dimensions. Kasi ano po kaya pa? Ang example is community development. So, task description, each student will make a 10-minute presentation on his or her observations, experiences, analysis, and interpretation of developing community. Student may use his or her own community as a sample and look into its changes over the past 10 years. He or she may use any form of or any focus of presentation, but it's a must to have a thesis statement, not just an exposition. The presentation should include table, graph, photograph, maps, landmarks, and conclusion for the audience. Oh, wag sa... Ubos na dyan na ubos na ng table na. Wala na. Skill na dito. Wala kayo. Katong sa home dyan ba sa home? Bukan ni, wala. Kanina ko, kana ng mga table. Basta lang ibo to dimensions are the Dahil, ay nara. So, ang dimension is a set of criteria which serves as basis for evaluating students' output or performance. The dimensions of rubrics may lay out the parts of The dimensions of rubric may lay out the parts and how tasks are divided into its important components as basis for also scoring the students. Mo siya ang set of ano yun? so dimensions are Ano siya ang katong set of criteria bitaw. Then ang scale, kana na sa taas, Hanggang 1, 2, 3 na. Scale describes how well or poorly any given task has been performed and determine to what degree the student has met a certain criterion. Generally, it is used to describe the level of performance. Okay. So, ano siya example sa scale? Sophisticated, exemplary, proficient, excellent. Ano siya ang table sa dimension? Balikwa na to siya kanang murag format na to siya. Format siya. Ano na siya Ang table sa example dimension. niya. Ano yung example sa dimension? Then, kanisa, scale. Wala siya po. Wala yung table na. Kanina ko. Wala may format na niya. Wala, depende na nito kung sa'yo mo sila sa... So, sa mga criteria mo sa dimensions.
Kamari sa mastery, di ba scale 1 to 3, 3 to 1. So, for example, o sa mastery, number 3, yung yata. Una na ako sa excellence na. Okay, ano siya? Ano siya? Kaya, kuha na siya sa Dimension. Live ito, scale. Ang Live ito ang scale, scale. number Pwede 3 ka siya. excellence. Sabi na ako sa dimension kayo, ubos sa parameter. Dili, mo na example sa dimensions. Ang bato sa scale, scale 1 to 3, ana na siya. Imanan mo, dili na mao ko isa ba? Anong scale? Ano yung scale? Gani, kan. Ano yun? Describe how Ah, to scale 1, scale 2, scale 3, di ay. Sa kuan eh, sa task description. Kung bakit sila The next is description of the dimensions. Dimension should contain description of the level of performance and standard of excellence accompanied with examples. This allows both the teachers and students to identify the level of expectation and what dimension must be given an emphasis. First siya ka ng description of dimension, mag-set ka standard para ma-met sa teachers and student kung ang ilang expectation ba. Muna siyang example sa description of dimension. Knowledge, excellent, competent, and means words. So, di ba, knowledge, murag gina. Murag yung ihatagan o ka namin tao. Sana, ang ihatagan, for example, sa knowledge, the understanding 20%. Excellency, dapat ang presentation kay demonstrates a depth of historical understanding by using relevant and accurate details. Description na niya. Yung description. Mao na ilang guide bitaw nga dapat yung mga kuha ka na excellent dapat ang presentation mo ana-ana. Legit tayo ana-ana. Ana-ana din. Nakasalita ng tawagin mo. Wala si Juan, si Catherine. Catherine. Si Catherine, kasi niya. Amo na na siya. Usually, a rubric should contain a mechanism for assigning score for each output or performance. A numerical value is assigned at each level of performance. In the given performance task, measuring product-oriented output, ano siyang example? Kung bali, ang butang siya ka ng number na For example, ang criteria niya is practicality, isa ka criteria. So, kung mo rate ka o 4, ang iyang equivalent is 25. nasa equivalent na number na Abang, ano yung example sa dialogue conversation competition completion rubric mo ang process so, lahi-lahi din siya no, kada activity, lahi-lahi siya. Hindi siya imong na sa huli. magbuan na naman ito para kay isang baseline. So, fourth and last, rating the performance. This is the final step in performance-based assessment. So, determining the learning outcomes of the students. The main objective of rating the performance is to be objective and consistent. Be sure also that the scoring system is feasible as well. In most of the classroom situations, the teacher is both the observer and the rater. If there are some important instructional decisions to be made, additional raters must be considered in order to make scoring more fair. Since performance-based assessment involves professional judgment, some common errors in rating should be avoided. Ano siya? Personal, bias, and halo effect. So, napon siya yung 3 kinds of error.
Ang generosity errors occurs when the teacher tends to give higher scores. Then severity error results when the teachers use the low end of the scale and underrate students' performance. And last is the central tendency error, in which the students are rated in the middle. On the other hand, halo effect occurs when the teacher's general impression of the students affects scores given on individual traits or performance. Ang halo effect kay when the impression of the teachers kay nag-affect siya sa scores because for example nang gina-judge ang yung students tapos murag yung for example kanang i-judge ka sa mga teacher then ang imong score ang pag-judge niya nimo murag naapektuhan ang imong score ba? Dili, general lang yung impression sa tanang estudyante niya ba mo na, for example, may mga estudyante niya, kay mga ana-ana, dili bitaw niya Wala niya ginalagpo ko siya. Dili niya gina isa-isa ba, tanang may ano na siya. Impression of the students. Oh. So kita sa student na makarami daw di ba, ma-assess gihapon nato ang atong most progress. Then, student participation needs not to be limited to the use of assessment instruments. It is also useful to have students help develop the instrument. So, dapat maminaw yan kung kami tao ang teacher kayo. Kung yan mo siya ito mga idea bitaw para kami tao maka. Di ba na katong time nga taga-ata ni maestra o matagpukan sila na structure sila o tanan, di ba? Para makabalog, assess ko na kung ahang na lang. Ahang na lang. Ana ba? Kanina ba? In some practices, students rate themselves and compare their ratings with the teacher in charge. So, di ba, usay, gina-compare na ito ang atong pag-grade. Di ba, gina-compare na ito ang atong ratings sa teacher. For example, kuan man ko dito ay anak sa ba? Ay go. Ayaw niya mag-rate. Mag-rate ka niya. Ato una sa nag-rate na to nun, yan kay mag-rate nila ko. Effective ba sila? Wala ba sila magtutlo? Abat na itunan. Dapat na natuhan o Ang PER. ana no analytic. Naman sa kagabi Picture is ana-ana again. Naman ko siya kagabi ng skill ka. Oh. Pero wala may description ba? Wala. Ay, dili. Dapat na kuhan, mag-check-check Ay, ka. dili to analytics. Di ba ang analytic is ang kada example 3 na siya Na siya ko, anong 3. Dili po siya holistic. Baka hindi na lang. Dili po Dili, siya list. wala, dili man sila magsunod kasi kami nga rubric ko eh. Rating the five formats. Dili siya holistic, dili po siya kuhan. Analytic, so, with this, the teacher can elaborate and explain to each student the reasons for rating and discuss the gap between the rating most especially in an individual conference. Follow-up conference, peer and self-evaluation of output enable teachers to understand better curriculum and instructional learning goals and progress being undertaken towards the achievement of the goals. These two can better diagnose the strengths and limitations of the students, and most importantly, this activity develops self-reflection and analysis skills of both teachers and students. So, ano siya ang kami daw? Dili na ito mahibalan ang strengths and weaknesses sa students sa kami daw sa mga rubrics din. Self-reflection po siya and analysis to the both teachers and the students. Wala na rating. Kasi Kasi na layo. May mo reflect man po. teachers and students. Rubrics na pala yun.
Uy, parang ka. Wala naman siya si Angie. Sama. Kaya wala siya nagdali. Performance na naman. What's your rubrics of performance? Mga written. May performance Sana. Performance na lang siya. May written. Then, nag-match ka daw. Nag-vary siya sa performance kay hatag ba? Dili siya imong example, isa Sa naka-rubrics, Kaya sa performance. lahi-lahi ng kwan. Ah, siya different. Koan. Different people. Different format. Different Sige, standard. kung example na mo sa kwan, nandito ko na rin sa skill dimension. Process 12 is pagiging grade. Wala siya format mo. Format na It rin. starts to scale. Next, Sa asa ko sa description. mo ba? Fiber process. So, kayo na skill sa daan mo. Skill and dimension. Tanaw na daw. Ay, task description, skill and dimension. Sige daw, una ang task description. Sige daw, next. Ano siya ang formula? Mo din siya ang sa task description. Mo na ang format niya, no? Then ang next, scale na po this. Sige daw. Ang scale up. Bali, ang So, nana siya katong excellent. Oo, bali, di ba? Ang dari guys, scale pa siya. Pag abot na dari is, hindi mo na siya itong Ah, usahan okay. sa scale, usahan sa scale, sophisticated, excellent. Then, Then, as next, ang sa katong dimension, like, criteria sa na. knowledge, Ah, ito sa okay. criteria na niya. Oh, para klaro sa Oo. kanan. Kani nalipong ganito. Okay. Oh, ano na? Gets ka mo? Oh. Okay. Okay. Ano ba yung question? Wala. Same lang sa GC. Sige na. Sama na na. Wa pa rin mong mas. Dili man sa Picture ta. ko, same sa GC naman. Yung po, wala siya. Sige, sige, Picture hindi ka report. Catherine. Thank you very much. Sige. Oh, Ah, sige na ito. Same by same. oh, picture. Isa na.